Patay ang tatlong magkakapatid na may edad na 2, 4 at 6 matapos masunog ang kanilang bahay sa Barangay Magallanes, Tayug, Pangasinan, pasado alas 9 ng umaga ngayong araw. Ayon sa Bureau of Fire Protection Tayug, natrap umano ang mga bata sa kwarto kung saan nagsimula ang sunog. Dagdag pa ng BFP, hindi na sila nagkaroon ng firefighting operation dahil narespondihan na ito ng mga residente sa nasabing lugar. Upon interview, nung nag-responde doon na kapitbahay, yung bahay, wala yung tatay. Tatay daw, nag-charge ng cellphone sa kapitbahay. So, narinig nila na may mga umiiyak na bata. Gusto nilang isave yung mga bata. Kaya nga lang, nung i-attempt niya pasukin yung bahay, nakasara yung pintuan. Tsaka una, binasag daw niya yung salamin na jealousy, yun, bumulaga yung apoy. So, hindi siya nakapasok. Kumbaga, yung pangalawan naman daw niya ginawa, sinipa niya yung pintuan, hindi rin niya mabuksan kasi nga, yung kadena nakasabit sa pako. Nung nakapasok daw sila, nakita nga niya na, yun, may mga bata. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa naging sanhi ng sunog. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang kaanak ng mga nasawi. Nagpaalala naman ang Bureau of Fire Protection sa publiko para mapanatiling ligtas at maiwasan ang sunog. Paalala lang po sa mga gumagamit ng kandila na source ng ilaw nila na pag hindi na ginagamit, itago ng maayos. Kumbaga, good housekeeping. Napaka-importante po yung good housekeeping na yung mga posporo, lighter, mga ganyan, kandila. Dapat nakatago na sa lugar na hindi na makukuha ng mga bata na pwedeng paglaruan. Lester Narag, Balitang, Solid North.